And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kaibigan ko ang kabit ng partner ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Jen. At ito, ang aking secret file. Meron akong long-time partner for almost 13 years. At masasabi ko naman na sa tagal ng pagsasama namin, masaya naman kami. Kaya lang, yung kasiyahan pala na yun ay mapapalitan ng lungkot at sakit. Year 2023. Nangyari ang pinaka kinakatakutan ko. Meron akong kaibigan na sa tuwing merong happening or labas ay magkasama kami. Paminsan ay iniimbita ko pa siya mismo sa bahay namin. Dahil magkapit bahay lang din kami. And since hindi naman maiiwasan sa magpartner ang misunderstanding, ay sa kaibigan ako pumunta para huminga. Para maglabas ng sama ng loob. So pinuntahan ko itong kaibigan kong to. Lumayas ako sa tinitirhan namin ng partner ko for almost 3 weeks. Etong kaibigan kong to, since nagiging close na kami, maraming sinasabi sa akin. Mga advice na hiwalayan ko na raw ang partner ko dahil toxic na, etc. etc. So ako naman, naisip ko na baka nasasaktan lang siya para sa akin. O baka umay na siya sa lahat ng mga kinukuwento ko sa kanya tungkol sa problema namin ng partner ko. Pero pinalipas ko lang yun, DJ Rocky. Dahil sa tingin ko okay naman siyang kaibigan. So one time, syumat kami. Ayun. Marami siyang sinabi sa akin. Tungkol sa akin. Na para bang hindi ko pa naikuwento sa kanya. Nakakapagtaka lang dahil itong mga bagay na ito na alam niya ay sa partner ko lang naman sinasabi. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, ay nagkabati na kami ng partner ko. Bumalik ako sa bahay namin. At pagbalik ko, kasama ko ang kaibigan ko.
Sinamahan niya ako. Nakita siya ng partner ko. Nagtinginan silang dalawa nang maipakilala ko sila sa isa't isa. First time kong maipakilala sila formally. Dahil hindi pa naman sila nag-meet ever na kasama ako. Yes, magkapit-bahay, pero never pa kami nagkaroon ng chance na magkasamang tatlo. So that time, yun yung unang beses na kumain kami ng sabay at may kasama pang inuman. So medyo tipsy na ang lahat. Kwentuhan tungkol sa mga kung ano-anong parte ng buhay namin. Sa pinakamasakit, sa pinakamasasaya, at mga future plans. Hanggang sa naramdaman kong nahihilo na ako. So sabi ko, papasok na ako ng kwarto at matutulog na. Hindi na ako nakapagligpit, DJ Rocky. At sinabihan ko na lang yung partner ko na siya na ang magligpit at pauwiin na ang bisita namin. Alam ko rin naman na uuwi na ang kaibigan ko. Sa katunayan, bit-bit niya na yung bag nang magpaalam ako na matutulog na. Inassume ko na pauwi na siya. Pero, mali pala ako ng akala. Kinabukasan, nakita ko na lang. Sa sala mismo ng bahay namin ng partner ko. Na magkatabi ang partner ko at ang kaibigan ko sa sofa. Nanlaki ang mga mata ko. Akala ko'y nananaginip lang ako. Hindi ako makapaniwala sa mga nakita ko. Yung akala ko sa pelikula ko lang makikita, ma-experience ko pala sa totoong buhay. Sumigaw ako ng malakas. Ang ginagawa ninyo? Napabangon sila pareho sa boses na narinig nila. Napahawak sa ulo ang partner ko at ang kaibigan ko naman ay balisang-balisa. Hindi malaman kung anong gagawin. At ang matindi pa dito, naka-underwear na lang ang kaibigan ko. Sobrang sakit na makitang magkasama ang kaibigan ko at ang partner ko sa sofa. Galit ang naramdaman ko noon. Kung ano-ano ng mga pinagsasabi ko hanggang sa umalis na ang kaibigan ko. Hindi umiinig ang partner ko. At doon na ako nag-breakdown. Hindi ko akalaing magagawa niya sa akin yun. Tinanong ko sa kanya kung may nangyari ba. Pero hindi siya umimik. Pinilit ko siyang maiging sabihin sa akin kung ano talagang nangyari nung nakatulog na ako at ang sabi niya, nalasing kami pareho. DJ Rocky, hindi ko alam kung paano magsisimula uli. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ginawan ako ng pagkakamali ng partner ko. Yung pagkakamaling panluloko. Hindi ko alam kung anong dapat kong gawin. At hindi ko alam kung anong dapat kong maramdaman. Sa ngayon, humihingi ng tawad sa akin ang partner ko. Umuwi muna ako sa amin, sa bahay ng mga magulang ko.
nag-iisip-isip. Ang hiling ko lang ay mahanap ko ang kapayapaan sa maging desisyon ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Maraming salamat po. Muli, ako si Jen. At ito ang aking secret file.